Nagharong kagahapon sa San Andres Sports Complex sa Manila ang Letran Squires ug ang Salle Green Hills Greenies. Sa nagpadayong NCAA Season 98 Juniors Basketball Tournament, naangkon sa Letran ang kadaugan sa Game 1 sa score nga 85-81. Labaw og 12 points ang Salle Green Hills sa sinugdanan sa duwa. Apan naapsan kini sa Squires, pinaagi ni Syrex Silorio nga mitampo og 27 points, 7 rebounds, 3 assists, ug ni George Diamante nga adunay 12 points, 7 rebounds ug 5 assists. Apan sa ikaduhang duwa, mabuntog bakaha sa Salle Green Hills ang Squires. Kanang mga kapuso at ang ikarong Huwebes, March 16 to 30 p.m. live sa GTV via live stream sa NCAA Philippines and GMA Sports Facebook ug YouTube pages. Championship game, medyo tight yung mga bata. Pati din sa free throws, medyo 50-50 kami dyan. But yun, awa ng Diyos. Yung ladder part, kung kailan kailangan kumonek, di ba? Yun yung importante. Well, sabi ko sa kanila, bakit malungkot kayo? Sabi ko, tapos na ba to? Sabi ko ganun. So they responded well. Sabi nila, hindi pa coach, hindi pa. Huwag kayong malungkot dyan. Sabi ko, we just have to take care of business the next 2 games. And then, syempre, sabi ko sa kanila din, gusto nyo lang pahirapan na naman eh. Sabi ko, ginawa natin to sa sarili natin. So, panindigan natin to.